Meron tayo ditong diesel generator, ang maker ay Yanmar. Baka ma-encounter nyo din na ayaw mag-start sa local side. At ganun din sa engine control room. Walang redondo yung flywheel. Try nyo i-check yung mechanical valve na makikita sa turning gear ng flywheel. Baka hindi na ito nagbubukas kaya walang control air na pumapasok sa starting solenoid valve. Applicable lang ito sa ganitong model, yung merong manual na turning gear.